Kailan kaya ako yayaman? Kamukha mong yan. Kayaman ka pa? Eh, mayaman ka na eh. Bilyonaryo ka na. I wanna be a billionaire. So, Hanggang ngayon, nagtataka pa rin ako. Mas malapit talagang parang shortcut dito talaga. Kaysa sa highway. Dakap Norte. Ay Surit hanggang Patar. Yun. Ayaw mo na, yung negative lang naman yan, matatanggap mo dyan. Tara na. Huwag mo nang i-check. Ayun, magdadrive ako hanggang Kulayo. Papunta na kami sa Patar. Magdadrive ako hanggang Bulinaw. Nakikita na namin ang lighthouse. Uy. Ayaw mo na. Hindi na kailan ng gasolina. Mag-drive ako hanggang Kulayo. Magandang daan dito sa Malaya. Ba't pa babawin? Siguro pwede tayo pataas. Ito yung sinasabi niya, iba tayo. Baba. Check your SMS. Check your SMS. Uy, uling pre. Mami, uling. Sino tumatawag? Tak na yung Hello? ano ko. Dito kami sa Patar, pauwi na kami. Mga 5 ka. Lubag, naligaw kami, naliligaw. Need namin ng help. Back up. Need namin ng backup. Nawawala kami. Yung chopper, pasunod nyo dito. Nawawala kami. Sa lighthouse kang. Nawawala kami. Alam ko saan kayo pupunta. Paano yung bundok to na pinunta namin? Kailangan namin ng help. Asan kayo? Mayaman kayo. Naliligaw kami. Dito kami sa kagubatan. Kakagaling namin Sure. Pupunta kayong Patar. Kakatapos nga na puntang Sure. Si Ronald to. Ano parang hindi naman ako nga to ang kulit? Sino yan? Sino Ha? Jai? Sir Jim, basag. Ay! Sino ba yan? Ang layo na nga, hindi nga namin alam kung saan nga kagbababay. Kagagaling lang namin kasi galing pumunta kaming Sures eh. Gusto kong Hindi, matuloy. nakabalik na kayo, pupunta kayong Patar. Sige, may na tumawag. Ay! Since dahan-dahan, malalim yung buta. Sa isang nakakang. Safe. Sige, gasolina ah. Sige na ba?
Everybody, let's go! Overdrive. Para nakikita kayo mga iniiwan mo nga natin sa para tandaan na. Ayan si ano. Ayan si Mr. para tandaan. Naligo tayo, namunto tayo. Yan. Na yung palang ko ata ay uling pa mga skip. Pin, sumipasok sa punta. Hindi na masarap. Hindi ko makontrol mo na Ben. Sandali, bababa na ako. Nakakatakot. Ayaw ko pang mamatay.